Si Kim nga, sosyal. Ayaw niya yan kan, yung may dumi. Naglalaro ako. Mukha mo. Nagbibiruan lang kayo. Bakit? Alisin mo ang kumot. Alisin mo ang kumot. Ano ba yun, Mi? Merong ano si Mami sasabihin, no? Ano yun? Sabihin mo na, nahiya ka pa. Bakit ang bibidyo? Hindi ang video. Naglalaro ako eh. Mukha mo. Slender yan. Tignan mo may flashlight para makita niya yung multo. Oh, teka. Hindi kayo nagbibiruan na dalawa? Hindi naman po siya. Hindi naman po siya nagbibiruan. Anong minumura mo, Ken? Pinapalo ko rin naman po na sasabihin ko, babalik naman daw sa akin. Hindi ko naman sinabing babalik sa'yo. Sabi ko, sana hindi naman maging ako yun. Ano? Ano yun? Alam mo talaga, naiintindihan ko kayo eh. Ano ba yung mga salita ninyo? Saan yun nakukuha yan? Kasi, Sige, kaya mo yan. Tubig, gusto mo? Ano ang sinasabi ni Ken sa'yo? Ken, ano ang sinasabi mo? Ano, Ken, ang sinasabi mo? Lakasan mo. Sampaling ko kayo. Sige, lakasan mo. Gago? O, yung gago pala eh. Ano pa? Lakas! yung tito, Problem. tapos Pakpak. sabi ni Papa, huwag na daw sabihin yun, hindi ko na sinasabi yun. Oo, yun naman pala eh. Pero alam ng papa mo na sinasabi mo yung dati? Opo, Bakit Oo, kanino yun mo naman pala natutunan eh. yun? Kanina mo natutunan. kay Lola po. Oo. Kasalanan ni Lola mo. Si Lola mo ang pupukin mo. Oo. Ate? Huwag mong gagayahin yun kasi Huwag mo masama gagayahin, Ken, ha? Sa Wala paglaro. ngayon, ayaw ko nang marinig. Sabihan mo si ate mong pokpok, Masama yun. Alam mo, masama yun. Ang pokpok, yung dyan pagala-gala sa kalsada. Siguro nakita ninyo yun doon sa Dagunoy. Kaya nagkasabi si Lola mo na pokpok. Nangako ka? Saan mo nakakatakot? Slenderman. Sabihin si ate mo. Huwag mo sabihin si ate mo, ha? Tsaka Wala naman po sinasabi yun eh. Hindi na pala sinasabi. Noong pa pala yun eh. Sinabihan ka ni Papa mo huwag niya sasabihin. Oo. Minumura mo pa si ate mo. Hindi na rin na pala eh. Bakit ako nagbiro sa iyo? Ang kinalaban mo si Kenken. Alisin mo ang kumot. Batuhin kita. Bakit po si Paano? Anong naglalaro ako? Ayan, alisin ang kumot. Oo naman to. Tingnan mo si Kenken. Social talaga, kahit ang puso. Tingnan mo, ang ganda ng kapit. Nakakatakot sa mo, Slenderman. Model talaga. Ganyan ang bata. Hindi iniisip yung problema. ano yung kape na kape? Nakakatakot. aking point. Fair. Pero, Sam, tingnan mo, Slenderman. Ako saan yun aray ko, nakukuha ng sakit. salita niyan? Hindi dapat nalalabanan niya ate niya. Ginagawa mo pa yun sa kanya araw-araw? Hindi na pala eh. Ikaw naman. Kasi po, pag nagmamarasyon, hindi ko na sinasabi, pero pag inis na talaga ako, sinasabi ko, pero huli na yun. Pero ngayon minumura mo pa siya dito. Hindi na pala eh. Yung nangyari sa inyo. wag mo Ganda ng kayong Slenderman, mura. Pero ayaw ko yung nag-aaway kayo. Kayo lang ang magkapatid. Dapat magtulungan Ang kayo. level ka na, Carla. Kung inaaway Level si ate 5. mo, nabunutan mo Nakakatakot yung eh. nag-aaway kay ate mo. Dumadami Hindi kayo sila. mag-aaway na dalawa, ha? Pinaprotektahan niyo po mga kaklase niyo kaysa sa akin. Ha? Pinaprotektahan niyo po yung kaklase niyo. Ay, huwag kang ganun. Kampihan mo si ate mo. Kung may nag-away kay ate mo, sa bunutan mo yon, ha? Pero huwag na kayo magipag-away na sana yon. Ha? Huwag kang kakampi sa... Sabi daw kasi ng tatay nila, pag daw ano daw nila. Ano? May umutot Sabi pa. ni Papa, pag may nag-away siya sa isa, Page ko. ano, Kampihan mo.
Magkampihan kayong dalawa, hindi mag-away kayo. Yung ano, nung siya nga, nung grade ko lang, may nag-away sa kanya, sinukot ko kaya. Tapos siya naman, inaaway. Ito naman, Kim. Yung nakaraan na, huwag nang manggitin dahil maliliit pa kayo noon. Ngayon, hindi naman pala ginagawa nito. Level 6. Sam level Hindi na 6. pala nagsasalita eh. Huwag kayong mag-away. Ikaw ang panganay, pag pangaralan mo si Angel. Kung hindi makinig, sumbong mo kay papa mo. Ha? Kung hindi sumbong mo i-text mo sa akin. Sampaling ko sa cellphone. Nag-away kayo, pag minura ka ni Ken, Sumbong mo kay papa. Ay, text mo dito. Hindi, pag andito sila nag-away, sabihin sa'yo. Inaaway mo pa ba siya? O, hindi. Nakita ko naman, hindi naman eh. Pinapakain ko kayo, parehas. O, paano man pag hindi ka bigyan ni Ken? Iparehas sa mga. Ha? Tigilan na yan na away-away ah. Ayaw ko nang nag-aaway dito ha. Ha? Ken? Sabi naman sa mga gano'n na, Oy, at saka yung mga salita ninyo malutong. Hindi yan sa Crunchy. salita nila ate mo. Crispy. Naintindihan mo, Ken? Ha? Ken? Ha? Makapangako? Ayaw Kaya ko mag-aaway kayo makapagay. dito sa bahay, ha? O, ano, attorney? ano sabi mo?